send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her side. La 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 la. Over the hills and far from home, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her side. La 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 la. Welcome to Manila. Okay, Adam. Go here. Okay. Say hi. Wait, mag-wait. Ano ba yan? Hi. Welcome to Go Hotel. The hotel where you can go. Adam! Hey! Hey! Adam! Yes. You go. What's that? Boracay baby. Hi, Boracay baby. Adam. Adam. Hi. Say hi. Hi. Hi, ganyan. Come on. Say hi. Say hi. Okay. No rats. Boracay baby. Boracay baby. Our bird's back here. Ito yun sir, oh. Snorkeling. Ito yun sir, oh. Snorkeling kayo, iba ang snorkeling. Maliliit lang. Ito yung helmet diving. Siya yung sa helmet dahil. Ayan. May ano yun, may... 2.5 yung isa niya. Hindi, pang foreigner to. Ano to? Ah, okay. Yung Foreign- local. Local lang tayo.
Bigay ko lang Iba pala price. Bigay ko lang 500 isa. Nakaganyan kayo. Iba naman to snorkeling. Pero bukas, pag hindi, tingnan ko muna kung anong schedule ah. Kasi mag-ailan natin kayo, darating kayo mga mga alas 3 ng hapon. So, wala na kayong helmet, hindi na kayo makaka-helmet. Anong oras na ba yung helmet ano? Pero kung sasabay kayo sa highland natin, pwede idaan kayo sa helmet diving. Oo, pwedeng ganun sir mangyari. Kunyari, di ba mag-ailan natin kayo. Idadaan na kayo ng helmet diving. Okay. Oo, pwedeng ganun. Pero kung ilang araw pa ba kayo dyan, sir? Uwi na kami sa 25 wala na. 25 Sabado, uwi ano ba namin. tayo? Huwebes? Sabado Bernes, para ailan natin ninyo. Sabado ng ano, sir? Hapon o umaga? Parang hapon ata. Hapon, hindi pwede pa. Umaga, helmet Try diving. ko lang, ano ko lang kasi yung schedule nila hindi pa namin nakita. Pero pagka, ano, sir, punta mo ulit ako doon lang ako pesto ko, ha? Okay. Saan ba da? Doon din, sa pinunta. Yung tinakbuhan mo? Oo, doon Doon lang ka lang ako. pala nagpupwesto? Oo, dyan lang pesto namin. Okay. Ganda pala dito. Ay, oo. Meron din Party, dito sa party. cheese. Oh, maganda na yung misis mo. Paano yun? Tara! Pero, naka-schedule na rin kayo sa transfer? Naka-schedule na rin kayo sa transfer? Transfer. Yung babalik papunta dun sa, ihatid kayo sa airport. Videoan lang. Kano yung malaki ah? 800 peso. Lobster. Video. Video? Sige. Tuwad. Sige. 1, 2, 3, smile. Okay. Yes. Di mahalata ha, di mahalata. Lalaking lalaki Lalaki ang dating ha? Lalaking lalaki. Na-picture ka. Hindi halata ang pagkabakla. Our friend from China. Magkano yung ano? Ano? Magkano yung... Ano? Ano? Dali, malito tayo. Magkano ano? Yung jet ski? 50 minutes? Oo. 1.5 lang. Saan ba tayo sasakay? Doon din, diretso na kay jet ski. Hindi. Hindi kami mag-jet ski. Tinatanong ko lang para alam ng mga kaibigan ko. Mag-hi ka sa mga kaibigan ko. Hi! Ba, tatanungin mo pa sa mga kasama mo doon? Oo. Kasi sabi mo lang, doon lang ako. Maganda kasi mag 30 minutes, pwede kayo mag-apat na tao sa jet ski lang kung palit-palit na lang kayo. Okay. Pwede yun. Sa jet ski lang. 2,000 lang. Jet ski lang. O, 2,000. For the record. Pansit. This is it, pansit! Flying up in a way. Sky high, Jesus fly. Ano yan, waiter? Bakit? Anong nangyayari? Bakit tayo waiter? Wala ko siya. Makaintindi ka ba ng Bisaya? Oo, sir. Ha? Ano kaya? O ano? Saan tayo? Nakakita ko yung kamay mo. Saan tayo makakuha ng...